Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Hello, everyone. That song is to remind you that you must love our country over and above our love for any politician or blogger. But first, I have to share to you a very, very sad news. One of my beloved members just passed away, and she's a very good blogger. Ryan Woodward just passed away. So let's take a minute to pray for her eternal repose and hope she finds peace and happiness and everything in the afterlife. Let's pray for 1 minute. Hello, hello to everyone. Kung nasan kayo man naroon sa mundo, good morning, good afternoon, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi kung saan kayo naroon. Hindi po ako back in town. Nasa Pilipinas ako. Pero my internet is working, so I took this chance to do some blogging. Although it's very sad that one of my very good friends, who I consider good friend is just passed away. Si si Ryan Blackwell po. Okay. Woodward. Okay. Nandito na po si si Mami Kim, siya ang una. Pangalawa po si Shell Maceda. Hello, Tatay Jack first, siyang masungit kong mabait kong kaibigan na si Trex Villa. Hello, Tatay Jack first, are you back in town? No, I'm still in the Philippines. I'll be back there about April 2. Okay, so Daniel Sportsberry, I'll visit your channel later on. Ang topic ko ngayon is very sensitive. Remember the past few weeks ago, yeah, former President PRRD issued some very harmful and bad comments about PBBM, and he called for the secession in Mindanao. I said before, I said that
That is not right for him to do. And pero ang mga DDS na supporters were so happy. They believe in whatever FPRRD is saying or commenting. They do not want to castigate him, although we know that what he said was wrong. Now, the first person who knew it was wrong was Sara Duterte because she did not align with her father and brothers. Now, it turns out that former President Rodrigo Duterte took his words back, meaning he now admits that he was wrong. Hindi ba maski anong palusot ng mga DDS supporters, inaamin ni Presidente Duterte na nagkapali siya sa mga paratang niya kay PBBM at sa pagtawag ng pagtawag ah, ng secession ng Mindanao. Okay. Yes, so sad Tatay that our friend and Ryan left us so early. All I can say is may she rest in peace. I considered her uh, uh, true to herself because she was not afraid to express her views. Madalas kami hindi pagkaparehas ng pananaw. But I thank her for being objective and fair. And I thank her for expressing her true feelings. Yan ang mga dapat na taong hangaan natin. Sila, si Ryan Woodward, si beloved Ryan. Okay. So, natatawa na lang ako. Balik tayo sa topic po. Natatawa lang ko sa mga kaibigan kong matatalino kuno. Pero pero dahil sa pag-idolize kay PRRD, lahat ng sinasabi niya parang Biblia na sa kanila. Samantala, tayo ay hindi nangingiming magbatikos kung mali siya. Yun ang dapat nilang gawin. Ang tanong ko sa mga DDS supporters, kailan nyo binatikos si PRRD kasi alam nyo mali ang kanyang mga sinasabi? Natulingan pa naman matatalino kayo. Ngayon, basahin natin ang news para mapatunayan ko sa kanyo na ang mga Duterte ay may husay sa politika. Alam nilang mali ang kanilang mga sinasabi. So when they realized that they were wrong, they took back their biting and hateful words. That's something you have to admire in the Dutertes. That they know that it's not politically viable for them to continue spouting hateful comments about BBM when BBM is doing nothing to hurt them. Ulitin ko, ang unang naghasik ng bato ay ang mga Duterte, hindi po si PBBM. Ngayon, napilitan silang walk back to their statements. Diba? Tama na naman ako. Ang mga DDS na vloggers na dinudyos, parang dinudyos, bawat sabihin ni PRRD, ano ngayon ang masasabi niyo? Sinabi ko na mali yung ginawa ni PRRD noon. Ngayon, siya mismo, si PRRD, hindi niya sinabing mali ako, pero ngayon ang mga sinasabi niya ay pabor kay PBBM. Okay, basahin natin ang mga balita tungkol dito sa aking topic ngayon.
Dali lang po. Okay. Mrs. Frrd, pwede bong bang basahin? From drug addict to dignified, Duterte softens tone toward Marcos in Cebu rally. February 26, 2024, 10:58 a.m. Philippine time. John Sitchon, Cebu, Philippines. Following his sharp remarks regarding President Ferdinand Marcos Jr. in late January, former President Rodrigo Duterte softened his confrontational tone during a prayer rally at the South Road Properties in Cebu City on Sunday, February 25th. At a protest rally in Davao City on January 28th, Duterte cursed at Marcos and called the president a drug addict. He even insinuated then that the Armed Forces of the Philippines, or AFP, was well aware of it and that Marcos's name was on the Philippine Drug Enforcement Agency's, or PDEA, watch list, a claim denied by the agency. Tigil mo tayo dyan. So, hindi may kakailan ng dating presidente na tinawag niya si President Bongbong Marcos na drug addict. Minuro pa nga niya eh. Sinabi niya bangag. Ngayon, na himasmasan yata siya dahil sa kanyang anak na si Sara Duterte na hindi umayon sa kanya. So, pagdating sa Cebu, ay nagbago na ang tono. Yan ang hinahangaan ko kay Presidente Rodrigo Duterte. Marunong siyang maglaro sa politika. Alam niya, mali-mali yung mga sinasabi. Kasi ang PDEA na tinatawag niyang nakakitaanan niyang listahan, dininay po yung sinasabi niya. So, hindi po tunayan talaga ni Presidente Duterte yung mga kanyang akusasyon. Okay, tuloy natin ba na ang balita? But during the Cebu rally, Duterte changed his tune, describing Marcos as a dignified man, a departure from his previous remarks. Sandali, ayun. Sino nagbago? Si BBBM ba o si President Rodrigo Duterte? Sinong pabago-bago ang isip? Yan mahahalata nyo na nagbago ang kanyang yung posisyon. Hindi na siya drug addict, kundi dignified na po si Presidente si Presidente Bongbong Marcos. Bakit hindi nyo gayahin, mga DDS supporters, ang inyong iniidolo? Patuloy pa rin kayo naniwala sa mga vloggers na pasabog ng pasabog, walang nangyayari naman sa kanilang mga pasabog. Nakatawa lang ako. Considered pa naman ninyo na matatalino kayo. Okay. Ang sabi niya, tuloy natin. Bongbong Marcos is a good man. I had no problems when he became president. It's true that I support him because he is good, and if you could compare to me, he is very dignified, respectful, and humble, even back then, before he became president. He was courteous. Tigil naman ulit tayo. Ang sabi niya, sinusuportahan daw na si Presidente Marcos. Ayan, malinaw, hindi po nanggagaling sa kanya, sa akin ito. Nanggagaling sa mismong salita ng inyong iniidolong si Frrd. Sinusuportahan daw niya. At sinabi niya na ang si President Bongbong Marcos a good man. Kung he is a good man si Presidente Bongbong Marcos, bakit pilit ng mga DDS supporters na ipababa ang popularidad?
eh, ni Bongbong Marcos. Samantalang kanyang iniidolo na si PRRD ay sabi, magaling daw na tao si PBBM. Bakit pilitin siyang pinapababa ang kanyang popularity at sa suporta ni PBBM? Hindi ko maintindihan talaga. Hindi ko maintindihan. Natatawa lang ako na, ah, na lahat ng sasabihin ni PRRD ay yung pinaniniwalaan. Ngayon, bumaliktad na naman siya. Yan ba ay yung bawat salita ni PRD ay parang set in stone, hindi na magbabago. Pinatunayan niya ngayon na hindi po set in stone. Kung alam niyang mali ang kanyang mga salita, he is going to take it back. Kita niyo, hindi ko inaaraw-araw si PRD. Unlike yung mga DDS supporters na inaaraw-araw na batikusin si PBB. Kasi alam ko na sooner or later, marirealize ni PRD na mali ang kanyang mga ginagawa. Okay. Tuloy tayo. Duterte, who claimed that there was nothing wrong with the Constitution, also appeared to have softened his stance, saying he had nothing against the Marcos administration's charter change efforts, provided they didn't serve to advantage the current president. Yeah. Okay, Cha- tuloy. Chacha? Okay. Basta si Marcos umingon o commit siya sa mga taong nga dili siya mudagan pag-usab, so long as Marcos says and commits to the people that he wouldn't run again, he said. Okay. Ano, yan. Ito na naman medyo nagdiindigan na naman si PRD. Kailan ba nagbago ang sabi ni President Bongbong Marcos? Sinabi niya ba na he was against Chacha? He was not against Chacha. You look back at his previous statements. Kaya lang, hindi po niya priority. Iba yun. I am against Chacha. Per se, si President Marcos would like a change in the charter on the economic provisions. Hindi siya po nagpapalit ng standpoint. Tulad ng sa ICC, hindi po siya nagpapalit. Mayroon siyang political will. Sa ICC nga, majority of the Filipino people support the fact that they want ICC to probe to the war on drugs of President Rodrigo Duterte. Pero siya, knowing that it is bad for a country, is using his political will not to succumb to pressure. Hindi ba yan, political will? To resist the clamor of the majority of people knowing that he is right? Okay. So, pagdating sa Chacha, nagbago na naman si President Duterte. Okay na daw siya. Basta si Marcos daw ay hindi po magra-run again. Hindi po balak ni Presidente Marcos na mag-run again. Sabi niya sa kanyang latest statement na if there ever was a Chacha, it's going to be on the economic provisions only and nothing more. You can show me any statement. Can you show me any statement that says otherwise? Ewan ko ba sa inyo, mga matatalino kong kaibigan. Ito na yung iniidolo nyo. Nagbabago na ang isip. Okay. Duterte also advised Marcos not to push his luck or else end up like his father.
the late strongman Ferdinand E. Marcos, who replaced the 1935 Constitution in 1973. Ironically, Duterte also pushed for charter change during his term. Okay, ano? During his term, si President Duterte ay was pushing for the charter change. Okay. Ah, at nagbibigay siya ng advice na hindi gayahin si President yung mga ginawa ni President Marcos. But then, maski si Sara Duterte, in trying to praise the as a revolution, you took back her statement. Meaning, she knew that was not right to do so. Yan ang hinahangaan ko nga sa mga Duterte. Kasi marunong silang tumingin sa mga pagkakamali nila. Babatikusin ko sana si Sara Duterte sa kanyang pagpuri sa revolution. Pero she took it back. That's one of the good qualities of Sara Duterte. Okay. Continue. Okay. Ayaw og sunda ang iyang janjan kay mapandol gyud ta diha. Don't follow your father's footsteps because we'll definitely trip on that, the former president said. Sumi, Duterte did not miss the opportunity to bring back his threats against drug users. The speech revolved around how drug use destroys the lives of Filipino families, especially young children. According to reports, investigators of the International Criminal Court, or ICC, entered the country in December 2023. During the Davao rally, Duterte expressed his discontent over alleged cases that would be filed against him by the ICC. Kiham mulang diha. Go on, file your lawsuits, Duterte said about the ICC's probe into his drug war campaign. As of posting time, the Marcos administration remains undecided on cooperating with the ICC regarding questions of jurisdiction and sovereignty, even as signs indicate increasing support for the Investigation na. investigation. Ay, di ba, as of God, hindi pa po nagbabago si Presidente Marcos. Hindi ba political will yan? Hindi ba political will yan na hindi ka basa-basa aayon sa sinasabi ng karamihan? Kasi alam mo ang dapat. Kung madali pong magsabi, okay, papapasukin ko na ang ICC kasi yan ang gusto ng karamihan. Hindi ba political will yan? Saan sasabing walang political will si Presidente Marcos? Hindi niyo alam ang yung mga sinasabi. Tatawa lang ako, tatalino pa naman ninyo. Oh. Sino ang who is taking his words back? Is it President Bongbong Marcos or President Rodrigo Duterte? Kayo na mismo ang husga. Hindi na po ako si Tatay. Anong mga sinabi ni Presidente Marcos na he took back? There is some manipulation of improvement in his previous statement. But essentially, his policies have been have remained the same. Tini-improve lang niya yung mga policies niya. Okay, magbasa tayo ng mga comments muna. Si Judy Basco ay nandito. Hello, Judy. Ang galing-galing ng mga kantahan nyo sa inyong channel. Ay, si Judy binabati si Cielo Masyada,
si Ellen na Frrd nandito na, si Obach. Binabati si Trexie Villa at si Judy Basco. Hello po, Tatay Jack Frrd. Sabi ni Ellen. Hello din. Thumbs up, love done. Oh, appreciated very much, Judy. Judy Basco, Obach, hello po. Ellen Frrd listening. Si Lami is waving to everybody. Di Judy Basco, binabati si Lami. Si Roger Evans, nandito na po. Matalik kong kaibigan yan, si Roger Evans. Matalino po yan. Roger Evans, Tita Judy Basco, binabati. Si Obach, binabati si Roger Evans. Si Obach, binabati si Lami. Nandito na si Connie. Tatay Jack. Obach, binabati si Kim Vlog 2, Sheila Masada. Chata na pala kay Renan Bigalia, ang mabait na traffic policeman ng Shaw Boulevard at Mandaluyong. Okay. So dito na lang mapapatunayan na marunong mag-recognize ng pagkakamali ang mga Duterte. Dapat natin angahan po ang mga Duterte. Kaya lang, nagtataka ako, bakit hindi marunong sumunod yung mga DDS supporters. Pakinggan natin ng second. Duterte takes back comments on Marcos Mindanao secession. Siya mismo ang nag-take back ng kanyang mga sinabi. Okay, basahin mo. By GMA Integrated News, published February 28, 2024, 10:49 a.m., updated 2:43 p.m. Former President Rodrigo Duterte has backtracked on his statements on President Bongbong Marcos Jr. and pushing for the separation of Mindanao. Ayan, sa unang balita pa lang, tinitake back din niya yung mga maling sinabi niya. Ngayon, pati siyang secession, hindi na siya mukhang pabor. Aralin natin ang kanyang mga sinasabi. After challenging Marcos to take a drug test last month, Duterte on Tuesday denied accusing his successor. Hindi ako believe dito kay President Duterte. Kitang-kita naman na sinabi niya na bangag, na drug addict si Presidente Marcos. Ngayon, kinakailangan niya na sinabi niya. Ano ngayon mga DDS supporters? Bakit niya kinakailangan kung totoo yung sinasabi niya? Hindi ba kayo nagtataka? Kaya nga, batikos kayo ng batikos dahil sa mga sinasabi ng inyong idolo. Ngayon, ang idolo niyo ang kumukontra sa kanyang sarili. Ano sabi niya? Wala ako sinabi na ganun. Even if you kill me 1,000 times, wala ako sinabi na ganun. Make it taking a drug. Pero kung sabihin mo addict, wala ako sinabi na ganun. Patayin ako ni Marcos niyan. Maawa ka naman sa akin. Matanda na ako. Yan double speak na naman yan. Ibig sabihin yan, he's insinuating na kaya siya nagsasabi ng ganyan is because by threat po si BBM sa kanyang buhay. This is not true. His BBM will not do that. Ganyan. Okay. If I can say it to Marcos, I can say it for all. Antibiotic, aspirin, they're all drugs. Pero wala ako sinabi. Papatayin ako ni Marcos niyan. Takot pa naman ako mamatay. Matanda na ako. He added. Akala ko ba matapang si President Rodrigo Duterte?
Alam mo, minsan, huwag niyong seryosohin yung mga sinasabi ni President Rodrigo Duterte. Yan. Yeah. Sabi niyo matapang siya. Ngayon, sinasabi sa inyo na takot siya pala. Hindi yan totoo. Matapang talaga si Presidente Duterte. Palagay ko, gumahanap ng simpatiya si President Duterte. Ang tuloy na nangyayari ay hindi na naniniwala yung ibang tao sa kanya kasi hindi niya pinaninindigan ang ganyang sinasabi. Bumabaliktad siya. Pero mas buti yun kaysa patuloy na naniniwala sa mga mali. So, na-realize na po na mali ang kanyang mga sinabi. Kaya nga, ngayon, tinitake back ang kanyang mga sinabi. Dapat nating hangaan si PRD dyan. Hindi natin siya dapat kastigawin, si PRD. Mabuhay ka, PRD, dahil nakita mo ang iyong pagkakamali. Okay. It was in January when Duterte called Marcos Bangag, meaning high on illegal drugs, during a prayer rally in Davao City. Ayan, no? Duterte claimed that Marcos was on the watch list of the Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA, acclaimed Denied by by PDEA. Okay. Si Bongbong, I think it's the fentanyl. It is highly addictive and it has very serious side effects. And PRRD, or President Rodrigo D. Duterte, has been taking the drug for a very long time now. When was the last time he told us that he was taking fentanyl? Something like that. After 5, 6 years, it has to affect him. Marcus told reporters. malambing lang ang pagsabi lang ni Presidente Bongbong Marcos. Hindi po siya mapagtanim ng galit. Tulad niyan, nung bumalik siya patungong Vietnam, sino ang caretaker? Si Sara Duterte. Nagtanim ba niya ng galit kahit sa mga Duterte? Hindi. Kaya siguro na-realize din ng dating Pangulo na ganyang tao na si Presidente Bongbong Marcos. Mindanao cessation. Duterte has also toned down with his proposal for Mindanao to secede from the Philippines, saying now that he does not want any part of the country to be taken away. Okay, yung mga nagsusuporta sa Mindanao 1, na gusto nila dahil sinabi ni PRD, ano na ang posisyon nyo? Ano na ang posisyon nyo? You're left hanging in the air? Dahil sa pabago-bago ng posisyon ni PRD. Samantalang si PBBM, hindi po nagbabago ng kanyang posisyon. Ano ba naman kayo? Hindi naman karapatan niyo yan kung gusto niyong maging ignorante, maging sumama sa mga hindi marunong mag-analyze, karapatan niyo yan. Sumama nga sa mga tangang vloggers, karapatan niyo yan. Pero ang sinasabi ko, hindi na ba kayo natuto na pasabog sila ng pasabog? Wala naman nangyayari sa kanilang mga pasabog. At iniinsulto nyo ang inyong katalinuhan. Dahil sa nagpapapaniwala kayo sa mga hindi marunong na mag-analyze na vlogger. Yan, karapatan nyo maging sumama sa mga tanga.
I would repeat it now and forever. I do not want my country dismembered. O yan na, tigin mo na. He does not want the country to be uh, dismembered. Ibig sabihin, gusto niya, Luzon, Visayas, at Mindanao. Sarang nangyari dun sa One Mindanao Movement. I do not want any part of my country taken Oh, away. he doesn't want any part of this country taken away. So meaning, ang sabi nga ni PBBM, uh, secession movement will not succeed. Sino ang tama? Si PBBM. Bakit hindi ma-realize ng DDS supporters na si PBBM ang tama? Bagkos sila, si PBBM pa ang binabatikos. Eh ngayon, bumaliktad na si PRD. Ano ngayon ang masasabi niyo? I do not want my country to be disturbed physically, even the slightest. It goes for Luzon hanggang Hulo. There you see. Di ba, Papa B, sinabi ko na sa inyo noon sa mainitan nating diskusyon. Sinong tama? Tumama ulit si Tatay Jack. Duterte said in the same presser, nagising ako sa mundong ito. I woke up in this world, Republic of the Philippines. For as long as I live, it will be the same Republic of the Philippines. Oh, so dead na po ang suggestion niya na Mindanao secession. Kasi nagsalita na siya na he is for Luzon, Visayas, and Mindanao. There's no other way that you can interpret it. Okay. In January, Duterte raised the idea of Mindanao seceding from the Philippines through a process based on gathering signatures. He said it was Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez who first pushed for the desirability of Mindanao seceding from the Republic of the Philippines. Ito mali ngayon ni Presidente Rodrigo Duterte na he is placing the blame on somebody else, si Congressman Alvarez. Hindi ba mayroong sariling isip si President Rodrigo Duterte? Now that he found out na maraming Pilipino ay kontra sa kanyang sinasabi, biniblame niya sa iba. Dapat she should be man enough to admit he was wrong, not place the blame on somebody else. Di ba malino yun? Ang biniblame niya ay si Pantaleon Alvarez. Magising noon kayong mga DDS. Huwag lahat ng sasabihin niya ay kanyang paniniwalaan. Wait for further development. Like I advised you several times already na parati kayong sunog sa akin dahil sa mabilis kayong humusga. Okay. But if it causes rupture to our entire system, sa Republica, or in the Republic, I will not go for it, meaning I will not go for a false carving out in Mindanao out of the Philippines. Oh, yan, malinaw na ang sabi niya. Tuesday. Wala na pong Mindanao secession according to PRD. Yan ang, di ba yun ang sinabi ko sa inyo, no? Tuwang-tuwa kayo, Mindanao. Ngayon, pati siya mismo, ayaw na. Kasi nalaman niya na majority of the Filipino people are against that is dismemberment of our republic, Luzon, Visayas, and Mindanao. Oh, ito na sa tungkol sa siya. Remember, hindi po nagbabago ng posisyon si President Bongbong Marcos. He is not totally against Chacha. At magandang ang proposal ni PBB, isatabay ang plebiscite sa election. So menos gastos. One of my reasons why I didn't want the people's initiative separate from separate vote is because it was too expensive. Okay, so now
nakaisip naman ng panibagong method ng pagbigyan ang Senado at sa Kongreso sa Chacha. Although, sabi niya, hindi ko priority yan. Pero ikaw na namumuno sa ating bansa, yun ang pinag-uusapan ngayon. Hindi ka ba gagawa ng action? Hindi ka ba mag-mediate sa House of Representatives and the Senate? Kumuhusay kang leader? Yan ang ginawa niya. In-incorporate, ang plano niya, is-incorporate the plebiscite tungkol sa Chacha kasabay ng election. So, mahusay talaga ang ating presidente. Hindi niyo yung pagtatanto yan. Parati kayong bumabatikos. Okay. Duterte also said that he would now support any proposed amendments to the yan. 1987 Constitution, but only relating to the economic provisions. Kita niyo nagbago po si Presidente Duterte. Pahig na siya sa Chacha, providing it is the economic amendment provisions only. Yung ang posisyon ni PBBM. Samantalang batikos kayo ng batikos kay PBBM dahil dyan. Siya na mismo ay nag-agree kay PBBM. Ano pa ang dapat kong sabihin? Papatikusin ka. Pagtunan nyo ang inyong pansin sa mga kalaban ni Sara Duterte. Huwag nyong pilitin na pabagsakin ang popularidad ni PBBM. Kasi ultimately, you will be hurt. So, but if ang pupuntiryan nyo, yung mga kalaban ni Sara Duterte, you will have my support. Pero sa ginagawa niyo, pagbatikos ng walang katuturan kay PBBM, yan na hindi ko kayo masusuportahan. Susuportahan ko parati ang tama, pagmamahal sa bansa over pagmamahal sa isang politician. Okay? He was asked by the media to rate from 1 to 100 how much support he would give the economic charter change as being pushed by Marcos. 100, Duterte answered. 100%. Hindi na po galing sa akin yan. Ano nga, kukontra niyo ba siya ngayon? Sinabi niya yung iniidolo na 100% siya sa proposal ni President Bongbong Marcos sa economic chacha. Ngayon, pahig na ako sa economic chacha kasi dadaanin sa plebisito. Sabi ng Latin expression, Vox Populi is Vox Dei. Kung dinaan mo sa plebisito at yun pumayag ang tao sa Chacha, sino ako? Vox Populi, Vox Dei. Di ba? Tama ang mga movements ni PBBM. Nako. Natatawa ako sa mga DDS supporters na pilit pabagsakin ang popularidad ni PBM upang maiangat ang popularidad ni PRD. Ulitin ko, dito ko hinahangaan si PRD dahil he knows political reality. Hindi siya basta-basta isang politiko na hindi siya nagbabago ng isip. You have to advise him for that. Okay. 100, Duterte answered, adding that there would be no problem as long as it would not tinker with the political provisions, particularly that relating to term extension. Yan kami, nagkakaisa ni President Rodrigo Duterte. Di ba matagal ko nang sinasabi na hindi dapat gamitin ang chacha para sa political charter change. Idaan mo na sa plebisito. Kaya inahangaan ko dyan si Presidente Duterte kasi ang paninindigan niya ay tuloy-tuloy. He continues to espouse the same adhikain sa mga tao na ayaw niya ng political change. Gusto lang niya ay
economic change. Sila mismo nang sasabi. So, pareho sila ng sinasabi ni PBBM. Oh, nandito na po ang aking mabait na hipag, si Carmel. Hindi, no, so, si Carmen Lopez Fernandez. Ayaw ko, sige, tuloy natin. Ayaw ko na lang mag-speculate. But if there is any change coming up, well and good. We should welcome it. Pero doon lang, I hope it will not rumble on to some matters aside from the economic provisions that they would want to amend, change, correct, rectify, he said. I'll go along with it as long as we stick to the economic provisions, whatever they want to change there somewhere, somehow. Duterte also called on lawmakers not to change any provisions in the Constitution that would extend the term of those currently in power. I 100% agree with the former president. Parehas kami ng posisyon niya. Wala. Yan ko hinahangan ulit. Si PRRD. Okay. Kayong mga congressman o senador, huwag ninyong pahabain o paitsiin ang termino ninyo. Let it be where it is. Any changes that you may want to put forward for posterity, you may do so right now. You can begin with legislation, then could lead up to the opening of the charter for changes and amendments. Napakaganda ng It should be progressive. He said. napakaganda ng suhestyon ng dating presidente. Yan. Pinupuri ko po siya. Kung ganyan ba, parati ang yung sinasabi, Presidente Rodrigo Duterte, walang magdududa sa'yo. Huwag kang padadala sa mga maling advice ng mga nakapaligid sa'yo. Okay. Sa ICC probe. ICC probe. Duterte also spoke about the International Criminal Court's or ICC's investigation into drug-related killings during his time as president. Duterte said Marcos should adhere to the guidance of his own legal counsel regarding the matter. I would like the president to seek the advice of his legal counsel. Kung ano ang sabihin niya sa mga abogado niya sa Malacanang, sundin niya. I could take care of my own, Duterte said. Marcos should follow whatever his lawyers in Malacanang say. Last week, Marcos stood firm on his stance that he will not recognize the jurisdiction of the ICC in the Philippines. Yan na. Di po nagbago si Presidente Marcos. Yan na mismo. Marcos stood firm on his stance. So yung mga akasisyon nyo na nagbago na si President Marcos, hindi po totoo. Kayong padadala sa mga vloggers na kay Chitrilianos na nag-create lang ng mga intriga. Paniwalaan nyo ang nangmula sa mukha sa bunganga ng ating sa salita ng ating presidente. Yan ang advice ko sa inyo. Pahilit yung paniniwalaan yung mga vloggers. Bakit yung mga vloggers nyo ba mayroon bang direct connection sa pulisiya ng gobyerno? Nasaan ang katalinuhan nyo? Mga DDS supporters. Yan yung idolo. Mismo ay nagbago na. Baka magbago ulit si President Duterte. Ano yung paniniwalaan nyo na? Kung magbabago ulit siya, ay talagang hindi na kapapaniwala si President Rodrigo Duterte. Mabuti, this is a good sign na finally, President Rodrigo Duterte has woken up. Finally. I hope this continues because this bodes well for the
candidacy of his daughter, Sara Duterte, later on. Si Sara Duterte ay hindi po bumitaw kay PBBM. Natauhan siya siguro na he was not able to influence Sara Duterte because Sara Duterte has a mind on her own. That's proven during the 2022 election. Sundan nyo ang ginagawa ni Sara Duterte. Hindi po yung mga salita ni PRD, mga DDS supporters. Kasi anyway, sabi ko na nga sa inyo, si Sara Duterte lang ang pwedeng maging presidente sa kasalukuyan sa mga Dutertes. Bakit nyo pilit na pinapabagsak ang popularidad ng taong kalyado ni Sara Duterte? Natatawa lang ako. Anong luhi ka meron kayo? Anong logic meron kayo? Sa palagay niya ba ang pagpapababa ba sa ninyo sa popularidad ni President Bongbong Marcos ay nakakatulong sa kandidatura ni Sara Duterte? The research, mataas pa rin ang rating ni PBBM sa ni Sara. So anumang pambabatikos kay Sara Duterte at kay PBBM ay walang epekto sa karamihan ng tao. Hindi may ba po bang intindihin yan? Ewan ko lang sa inyo kung patuloy kayong mananatili sa mundo ng mga tanga at hindi marunong mag-analyze na vlogger. Nasa sa inyo yan, karapatan nyo yan. Pero ang masasabi ko, ay lahat ba ng mga pasabog nila ay nagkatotoo? Isip-isipin nyo mabuti. Okay. Marcos also previously said he considers the ICC as a threat to Philippine sovereignty. Yan ang sinasabi ko. He has a political will. Because he knows na pag pinapasok niya ang ICC, para na tayong banana republic. That is an example of political will because majority of the Philippine people want the ICC to probe the war on drugs of President Rodrigo Duterte. Yan ang may political will. Okay? Ano sinasabi niyo wala siyang political will? Gumising naman kayo. Okay. The Philippines withdrew from the Rome Statute, which established the ICC in 2019 during the Duterte administration, when the tribunal began a preliminary probe into the drug-borne killings. Duterte, meanwhile, questioned where the ICC was when the Philippines was plagued by illegal drugs. Tama si Presidente Duterte dyan. Nasaan kayo nung sa panahon ng administrasyon ng mga nakarang administrasyon ay puno ng drugs sa Pilipinas, ICC. Marami din namamatay. Tama si Presidente Rodrigo Duterte. Wala tayong masamang tinapoy dyan. Tamang-tama po ang sinasabi niya dyan. Kaya nang pinupuri ko si Presidente Duterte dyan. Okay. Pakialam kayo ng pakialam. Hindi naman kayo nakakatulong. Look, idiot. If you are not really an idiot, because you are an idiot. Sino pa naman gustong pumatay sa kapwa-tao niya? Kung may gusto man akong patayin kayo, kayong pumunta dito sa bayan ko, he said. Government records show that at least 6,200 drug suspects were killed in police operations from June 2016 until November 2021. Several human rights groups, meanwhile, claim the actual number of deaths was around 12,000 to 30,000. Giselle Ombay.
BAL, GMA integrated. Dito sumasang-ayon ako kay Presidente Rodrigo Duterte. Yeah. Nasaan kayo nung mga nakaraang administrasyon na talamak ang patayin dahil sa drugs? Okay. Bakit ngayon lang? Bakit pati si Sara Duterte isinasangkot yun? Kaya, pero ang Presidente Marcos ay hindi po nagbago. Ulitin ko, basahin ko ulit. Marcos also previously said he considers the ICC as a threat to Philippine sovereignty. Okay, magbasa muna tayo ng komento. Okay, make sure you've got people who you need give jackets to. Love Me, Carmen L. Serenal, Yoli Vinuya. Okay, I'll do that later on. I'm sorry, hindi ko magawa sa aking uh, sa aking gadget ngayon. But I will make sure that you will have jacket. Okay, yung mga comments po. Tex Villas greeting MS Elio, UP Butch, si Ate, si Judy Basco, si Roger Evans. Butch was greeting Victima and Connie. Kanang bagbasa. Hello, Victima 147, si Roger Evans. Greet po si Trexie Villa. Again, announce that our beloved friend, Ryan, just passed away. Life In's Vlog, nandito na po. Si Papa B ay nandito na. Si Carmel L. Ferenal, bagong subscriber ko siguro ito. Dapat ganito na lang para magkaisa tigil naman. Yun ang sinasabi ko. Dapat magsuportahan sa ginagawa ng gobyerno. Hindi gusto ko sana kaysa para babang ng Pinas. Okay, you get the medal today, Carmel. Medal for very good comments. Yan kasi dalawa PBM ex-president Duterte, siya yung dalawang kinaraban ko kaya sulit ako sa Marcos at Duterte family. Walang masama. Kaya nga sinusuportahan ko si Sara Duterte at saka si PBBM. Hello po host. Tatay Jack first, everyone. Welcome, Yoli Buinoya. Kahit kaya hindi ako magbabago dyan sa suporta sa dalawang family Marcos at Duterte lang ako. Okay, well and good. Ako si Fernald TV. I would like to basahin. Sabi ni Roy June, sabi ni BB, ang bilis naman pirmahan ng 26.7 billion. FCFF, nagkaroon din ng insertion at kalyado pa ng mas malaki pa yung kumpara ngayon. This is 90 billion tatay. Walang political will. Kasi-discuss ko lang na may political will si PBM. Di mo ba alam yan? Junior? As far as that 26 billion na bill na pinirmahan niya. Remember, the bill went through the process ng House of Representatives at Senate. This is supposed to be the House of the elected people. The elected people, ang boses po ay ang boses ng tao. So, maliit lang na 26 billion pinagdidisikitan mo? Ano ba? 26 billion lang? Out of trillions and trillions of peso budget? Ganyan ba kababaw ang pag-iisip mo?
Sinasabi mo pang walang political will si PBBM, kadidiscuss ko lang na mayroon siyang political will. Dahil hindi siya umaayon sa majority of the Filipino people tungkol sa ICC. Di ba political will yun? Ay, nandito na mga batalik kong kaibigan na si Virelio Villanueva, si Winfield Pisces, nandito na. Sorry mga Winsel, parati akong wala kasi mahina yung internet ko. Okay. Yung mga nahuli, tapos na po ang aking vlog ay sa replay ng kayo. Isang member po natin, Virgilio, ay namatay. Kamamatay lang po. Si beloved Ryan Woodward. Po. Nalagasan na ako ng isang membro. Paying member siya. Matalik kong kaibigan po. So pagdasal po natin ng kaluluwa ni Ryan Woodward, matalik natin kaibigan, matalik na magdidikit sa mga vloggers na nagpupunta sa aking channel. Okay, wala na pong komentaryo sa si Ruel nandito na. Thank you, Ruel. Thank you. Sa mga DDS supporters na kaibigan ko, huwag kayong masasaktan. Sinasabi ko lang ang katotohanan. At kung may mali sa akin sinasabi, di ba tikusin niyo ako? May mali ba ako sa akin mga sinabi? Opo. So, with that, I end my... Tinatanong ni Rowelling ang sino daw namatay? Si beloved Ryan, yung mahilig dumikit sa mga vlog, sa mga si Ryan Woodward, belated condolence po sa kanyang pamilya. Okay, salamat sa inyong panunood. Maski utal-utal ang tatay nyo. Siya pala, shout out sa dentista kong si Jarius Oy at sa kanyang dental staff. Okay. Shout out sa mga staff ng Tin Oaks Hotel. Sabi ni Virelio Villanueva, let's support PBBM kasi bumagsak siya kasama ang lahat ng lahat ng Pilipino. Okay. So ngayon, Vasco Luni nag-update saka ako babalik sa politika. Thank you. May sariling vlog si Carmel L. Ferenal TV po. Suportahan po natin siya. Okay? Will you be hello of buds? Okay. Thank you all and may God bless you. Always think of your health. Okay. Okay. Bye.